Kadlaon. Edit. Kadlaon. Okay. Balik edit. So, testing. Something audio na to. Hinay. Let's check. Okay lang audio. So, edit kadlaon. Duka ko. So, wala ko mag-vlog sa past 2 days. Kay, wala. Pag May 1, dagkan kayo kapatong-patong ang vlog niya. Pero pag humas May 1, nakapoy. Nangagibuhat. Sige ba, tuwasan sa kali. 7:20 a.m. Human na yun. Tingaw kay si Laura na tulog. Ito. Tulog na ko ba 7:20 a.m. Paita. Bawang tagsugad. Maing buntag ba? Ganang kumingon maing buntag pero dili na siya buntag karon alauna na sa hapon. So maing hapon ba? Tulog ko ganina. Limpis ako sa balay. Ikaw man, ibalik ko aning kuan. Itong istorya. Okay. So, mag-start na tako. Out sa akong vacuum. Mayong hapon! So, bye. Mag-vacuum na ako sa good gani. Duka pa kayo. Dugay ko na to ganina. Ikan biton ako kanina 7:30, 7:20. Karon 1 o'clock. Kaya na ako gabata pero galigid daw ngadto so karon 1 o'clock. Sugod na tag panglimpis balay. Mamilo ko ni mag-vacuum. Ni mamilo baliw na ako. Sige, let's go. Okay, mana ang pagpanglimpyo for today. Tomorrow sad ko maglimpyo and tugigotom ko. And I need to do something so abli lagi mga kabinet ako sila dahil OCD ko. So yeah, I'm going to get something to eat and then magsulog-sulog doon. So muna na siya. Langas kayo nag-laundry may karon. So muna siya bay. Nadi ko pakita ninyo bay kanang sa ato wali makay ni uso pero kaniwa. Cool kay labisan Saka ako labisa. Hulingaw. Sige, bye-bye. Ay, bunta bye. Limpyo tag ka ng last drive. So, muna itong drive karon. Tukan kay kabog. Uy. Tatag brush. So, nakakalitan na nato drives and everything else. Yawihan pa na siya, yawihan. Kabog. Look at that. Ano siya? Okay, kanya siya buhat na ako niya. So kana unya na
Kana ako na ng tarong mo ng mga stuff diha. And then limpyo sa banyo. Okay, unahang taling banyo kay muna pinaka-critical. So bye, pasensya, wala ko. Gawin ako na. Hook update inyo, pero mo to busy kay ko naglimpyo sa balay. Yung sunset. Busy kay ko naglimpyo sa balay. Ako naglimpyuhan ng kanang fridge diha. Running usbo ng focal count sa to gani. Tara. So ako naglimpyuhan ng fridge diha. Ako naglimpyuhan likod, niya ako naglimpyuhan ng kanang para manindot siya kanang sa to gani. Kuan ako. Ang butang sugar soap yung may spray diha yung muli na tapuhan para puti siya balik yang kanang kuan ang stove na mo naman siya foil ang stove na foil para kung mundukot pa ng kanang kuan oil dili siya badali na pagtangtang ba so muna akong ibuhat dire hugas ko ngari hugas yang man naglaundry ko yang usa ka dosina tay buhok na ko usa ka dosina nga mong labonon pero nalabhan na siya ako na lang i-dryer niya puta langas kayo niya man ang ako sulod buhaton is kaning naman may bed nga ri sa gawas kanang pang chill lang ba para makita ang outdoors. So ako na siyang tangtangon ipuson niya ang kaning floor na clean na. Ang pinaka-importante kay ang kanang toilet, kaning banyo. Dapat mo nang kiskison diyan og limpyo kayo. So ana ka busy. So digo camera sa kwan. So akong plano is kanang mag-film dag video ta ba. Nasusurya ko unsang ibuhat pero na-realize ko daghan gyud ko buhaton. So ako na lang padag buhat wala lang mag-video. So muna siya. So kumusta mo diya? So hang ako. So muna siya basta namo nga rin sa Australia. Unanaon ninyo ba nga kanang kung usod mo balay, kung magrenta mo, dapat inyong permihon nga limpyo. Hugaw. Hindi day. Permihon yung limpyo yung balay niya. Every year magkuha na sila mag-inspect. Nasa na siya in between sa mag-inspect sa kalit yung sila. Oy, mo na may within a week. So magkabuang kag limpyo mo to nagmo ko the other day sa. So muna siya. Eh napamilakaw karon na po ko sunod na po koy mga assessment na buhaton pero karon namilakaw ni Laura kita nila Michael Mitching so muna cut sa nato kare kanang trabaho tiwas sige bye so padong ni siya ngit bay niya kanang sunset na siya padong niya kanang daghan pa yung buhaton kinahanglan po maligo niya na koy 1 hour and a half 5 6 7 look mo add 2 hours 2 hours and a half to finish everything. Pero nana siya minus 45 minutes kay mag-laundry magkuano ko magkanang sa tawag na mag-dryer ko sa buong laundry kay kung ibuhat diha madugay so ako na lang i-dryer and nagkuan ko sa mga habol akong ipanglabhan so muna busy day so it's really getting late right now. It's around 9:20 p.m. and ngano dark man kay hinampak dark mo ka tura. So, yeah, kanang padong na siya ngit-ngit yung kayo. Or ngit-ngit na yung kayo sa gabi. Ngit-ngit na yung kayo sa gabi niya. Nagulat pa kong Laura kay supposedly dawas me. But, na siya work. So, karon nagulat pa ko niya mauli. Ikan sa work. And ako nga rin nag-iron na sa clothes kung nagtarong sa mga sininaana mo. Anong tataguan? Non-carbo drink. Uy, mahilis. Okay. So usually nang plancha lang gamiton kung magkuan ko rin magbukat ko mga obra nga rin but lately nalingaw ko ani. Ana na pa. So di pa daot imo na. Naman na ni kadiwa pa. So malingaw sa ko ba kay di pa daot imo sinina. Pero medyo kala siya kurente gamay kun sa pero kira. Sige, tiwasan sa kanil buhatan. Nagkuhat pang Laura sa dyan. Mag-inom na sa kong rin akong non-carbo drink. Blender na ako nga wireless. Sige, bye.